ba? Ano ba? Hi! Welcome to my channel. Hello! Oo, naka-record to. Hello, nandito kami sa mama ko. Dinalaw namin siya. As usual, Sunday, nandito kami. So, kaya nandito kami ngayon para linisin ang aming mudra. Okay ka lang ba dyan? Well, kamusta na kayo? Namiss nyo ba ako? We, hindi nga. Parang natamo na naman, hindi ka na naman ang Yan ang sister kong maganda. So, kasama ang anak ko si Eugene na mahihiyain. Ayan, naalis na. Say hello, sister kong maganda. And ito ang aking maganda at napaka-sexy pamangkin. Yay! So, ano yan dala mo? Pakita mo nga sa akin. Para sa akin ba yan? Patingin nga. Ano ba to? Wow, secret. Wow! Tignan natin. What is on the box? Oh my God. Meron na akong libreng padala. tabako. Ito ang sister ko. Si Madam Yupi. Yan. Madam Yupi. So, ito ngayon yung regalo ng aking pinakamagandang pamangkin. Yes. Ano yan? Nagawa kay picture? Hindi to picture. Video to. So, may regalo siya. So, ito ang unang-una kong natanggap na regalo na yung birthday ko. Buksan na natin siya. Please lang. Ano ba to? So, mayroon siyang sulat. Ayan. So, babasahin ko sa inyo kung ano yung sulat niya. To Mommy, happy birthday. Mommy, I love you. So touching. From Princes Carlyn Escosura and eunilynrosas and Family Rosas. So, alam ko Escosura ka, paano ka naging Rosas? So, eto na po ang kanyang regalo. Excited na ako. So, ito po ay isang Ipanema. Wow. Ang saya ang OA ko no. Ang saya. So, bubuksan natin siya. Kailangan natin buksan. Ito ay Ipanema. Ipanema ba? Tama ba? Ewan ko ba? Bahala siya. Basta yan na yun. So, binili nila ito. Wow! Ang ganda. So, eto na ang laman niya. Tada! Favorite ko! It's color green sleeper! Yay! Yay! Okay lang yung mami mo. Sige, isuot natin. So, ito na siya. Yan. Tadan! So, tatlo na kaming meron sleeper. Dito ka, ano mo yung paa mo. Dito. Yan. Thank you, sister. Wow, thank you, sister. Thank you. So, thank you. Yay! Welcome kayo sa aking party! So guys, hello. So, ask ko lang kayo kung gusto nyo pong gumawa ko ng any challenge o ano pa po magiging suggestion nyo sa gagawin ko dito sa video ko, pwede nyo pong ilagay sa comments box dyan po sa baba. And sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please follow my channel po and like itong video na to kung nagustuhan nyo itong video na to. Until next time po, bye!